Repolyo. Hello mga kapudibi! Today kakain po tayo ng linagang pata at meron tayo sausawan, patis na may sili, and drinks natin tubig. Mga kapudibi, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen! Ayan mga kapudibi, malinis na yung kamay namin, makantaking Kapampangan. Manganta na po. Opo. Ayan. At gusto po namin bati ng happy birthday na si Mami Mercy. Happy birthday po. At si Maricel Perez. Ayan. Yes. At si Ma'am Maria. Ayan. Sa January 13. Happy birthday po sa inyong Team patis na lahat. mga kapudibis. Tabi natin yung sarap. Mainit na sabaw na naman tayo. Yan. Rice. Dapat sabaw-sabaw muna. Sarap-sarap. Mainit. Mainit. Masuba. Yan. Nasubo na tayo. Ay. Ang unang subo ay para sa inyo mga kapudibi. Manganta na po. Makantam. Yung dala. Yung gusto ko manghang. Repolyo. Coba. Ano? Naman. Bilis ah. Ay, meron tayong ano dito sa ano. Meron tayong ano. Ayun. Ito. Baguio beans. Repolyo. Ay, ano to?
Hmm? Naman. Sarap. Oh, gulay oh. Mm-mm. Daming gulay dito. Ito. Naman na. Bawasan natin taba. Katakot. Hmm. Cheers tayo. Hmm? Taba ng ano na. Pata. Ayun ang madalas na handa sa New Year niya. Mm-mm. Nilaga. Linaga. Akin na lang. Mm-mm. Mais. Ang sweet na ano no. Mais. Mais. Matamis. Ha?
Grabe, sarap. Sarap. Ayan mga foodies, mag-shoutout po tayo. Mm-mm. Happy birthday po ulit kay Mami Mercy at kay Ma'am Maricel Perez. At Happy kay birthday Ma'am po. Maria sa January 13. Sila Mami Mercy at Maricel Perez ngayon pong araw na to, January 9. Happy birthday! Ayan. At kay Mark Catuera from Batangas, shoutout po. Bessie Morondos, Shoutout po. happy birthday daw sa asawa niya sa January 29, na si sa anak niya sa January 29, na si James Paul Lepanya from Butuan. Ayan, belated happy birthday, advance happy birthday po. At kay Dalia Cuentas Barnedo and family Bernedo, shoutout po. Joan Lamera and Shero family, happy birthday sa asawa niya na si Ricardo Shero. Ayan, sa Happy birthday January po. 13. And shoutout daw sa anak niya na si Scarlett Shero sa January 11 naman sa anak niya. Happy birthday, birthday po. po. At kay Juby Cabezas at kay Tita Baby Dimla, shoutout Shoutout kayo. po. At kay Flor Wayne Garciso, ayan, shoutout po. At kay Emily Sardido, shoutout po and Happy New Year. Tita Olivia, Tita Cynthia, Tita Nelly Pineda, shoutout. Shoutout Nanay po. Babe Kaluya, siya po, Baby Allison, Catherine Bugay, at shoutout sa inyo lahat. We love you all. Yes, mga kapudibis, natin kami puntagan mo itong Bobby. Babi, gili. May itong giling babi, mga kapudibis. Po kami niya mo po kanan. Ang gana kayo ng video, me. Kita-kits sa susunod na mukbang. Thank you so much po. God bless. Ingat po kayo palagi, ma.